Mga idol atin pong pag-uusapan ang weight in ang dalawa nating pambato na sina Jade Bornea kontra Fernando Martinez, at Jerwin Ancaz kontra kay Wilner Soto, at Joshua Franco Tangle ang belt dahil sa overweight, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, Tera, pag-uusapan na natin. Nangangako ang ating pambato na si Jade Bornea na susulitin niya ang kanyang unang world title fight kapag makaharap na niya ang Argentinian champion na si Fernando Martinez sa laban nila bukas, Linggo sa Pilipinas, nagaganapin sa Armory sa Minneapolis, Minnesota. Ang dalawang unbeaten fighters ay opisyal na gumawa ng timbang kanina lamang para sa IBF Super Flyweight title bilang bahagi ng Premier Boxing Champions at Showtime Triple Header. Si Bornea na may undefeated record na 18 wins and 12 wins by knockout ay tumama sa timangan sa eksaktong 115 pounds habang si Martinez na may kartada na 15 wins no losses and 8 wins by knockout ay tumimbang ng 114.5 pounds. Umaasa ang 28 anyos na si Bornea na makakasama si Marlon Tapales bilang nag-iisang Filipino world champion sa boxing at sinisikap naman ni Martinez na idagdag si Bornea sa kanyang listahan ng mga Pilipinong nasawi matapos niyang talunin si Jerwin Ancajas ng dalawang beses noong nakaraang taon. At sa pangalawang istorya ay si Jerwin Ancajas kontra kay Wilner Soto. Isang komportabling Jerwin Ancajas ngayong Sabado ang ating natutunghayan para sa kanyang super bantamweight na laban kontra kay Wilner Soto ng Colombia sa The Armory sa Minneapolis, Minnesota. Matapos na bamigat sa kanyang huling dalawang laban bilang super flyweight, Si Ancahas ay nawala ng problema sa timangan at parehas silang dalawa, pasok sa 122 pounds. Si Ancahas ay lumalaban sa 122 pound division sa unang pagkakataon matapos igugol ang halos lahat ng kanyang karera sa 115 pound class kung saan siya ang IBF champion sa mahabang panahon. Inangkin ng 31 anyos na si Ancahas ang sinturo noong Setyembre 2016, nang talunin niya si Mick Joe Arroyo ng Puerto Rico at gumawa ng siyam na matagumpay na depensa. Gayunpaman, ang kanyang paghahari ay nagwakas sa kamay ni Fernando Martinez ng Argentina noong Pebrero 2022, at sinubukan niyang bawiin ang kanyang korona ngunit natalo muli kay Martinez sa kanilang rematch makalipas ang walong buwan, ang pagpapabigat ay naging isyo para kay Ancajas laban kay Martinez ngunit hindi na dahil layunin niyang makabalik sa landas na may mahusay na pagganap sa isang 8-rounder laban kay Soto. At sa pangatlong istorya ay si Joshua Franco binawian ng titulo. Si Joshua Franco ay tinanggalan ng kanyang WBA Junior Bantamweight belt noong Biernes matapos siyang tumimbang ng 121.5 pounds para sa kanyang 115 pound title rematch laban kay Kazuto Ioka sa Tokyo ngayong Sabado. Maaagaw pa rin ni Ioka ang titulo sa pamamagitan ng panalo kung sakaling magkaroon ng draw o panalo si Franco, mananatiling bakante ang titulo. Sina Franco at Ioka ay naglaban na at nauwi sa draw ang resulta ng laban noong Desembre sa Tokyo sa isang title unification bout, si Ioka, isang 34 anyos na lumaban sa labas ng Tokyo, ay iniwan ang kanyang titulo na WBO pagkatapos upang ituloy ang rematch sa halip na isang mandatoryong depensa laban kay Junto Nakatani. Hanggang dito na lang mga idol.